So yun, kumusta kayo mga ka-road trip at sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. So ayan, tayo mga ka-road trip ay mag-change oil ng ano ng 2021 na yan oh, yung High Ace Toyota mga ka-road trip. Yung bago ngayon, yung 2021. So yan mga ka-road trip at samahan nyo ako sa ilalim. Titingnan natin kung paano tayo. Bira tayo mag-change oil nito mga ka-road trip. So pagbigyan natin ang mga amo. So yan, trabaho tayo mga ka-road trip. Ayan, ipisto ko lang mga ka-road trip yung ano, yung camera. No man is the professor. That is name. Oman. Oman, hi. He is Albert to Yeah. change oil. So this is Toyota. So mga ka-road trip, at tatanggalin natin yung ano. The new Toyota Nice. model. That is my car now. So Albert is change oil. Look. Good job, Albert. Baka tumalsik ay. Now Albert is draining the oil. Look, Yan, very nice. nadali natin. Nadali mga ka-road trip. Yan. Ikaw muna. Kabangan muna. Ibutan ko sa ito. Ba't mobile thing? Ibutan mo na ito grupo. So yan mga ka-road trip, ito sobrang labo na. Yan. No man. The filter room ano filter. Sapit. What size? No man. No man. No? At kung ano pala sa di bro, kuwasa na bro. No. Very big. Big. What size this one no man? This is 14 no man. Huh? Kami? Hello bro? Ah, saan? This broke, this plastic, no matter. Huh? You use this kakla. This one outside. No, okay. Ooh. Outside, no man. Outside. No man, professor. No man is my professor, ana. Ay, hello mga ka-road trip. Nandito kami ngayon sa ilalim ng sasakyan. Nagche-change oil. Yan si Papa Manoy. Shout out Papa Manoy, shout out mo yung mga Shoutout pala sa mga pamilya ko nasa Bicol. Si Mama Lodi, yan. si Bonbon, B-Boy, si Honey, at sa Mama Pilar. Yan I kay love you Mama all. Pilar. God bless. Take care. Andito kami sa ilalim. Naglalaro. Lalaro kami. Habang nagpapadrinig ka kan, Give me no man, give me. habang nagdidrinig Kapra no man, kapra. i-check mo sukuha. I-check mo air pressure. Ada yun, kupahadya langis. Papaysa naman, i-drink mo muna. Jadi ito niya ang filter. Ay, bahari. Kapag mo naman na filter pa, ako naman na yan. Ha? Naulog na. Tinanggal ko na.
Good. Good naman. This customer home wrong side aisle so much. Clear. This Kay may puwanta pala na mag-request sa kuha sa oil absorber. Kay puwanta. Oil absorber. this how much you can buy this camera? 2,500. This why? Why? Expensive the camera. Tara, game. Okay. Next naman, air filter. Air filter, check this power. Brake fluid is okay. This you guys have to like this. This only like like. So yun mga ka-road trip, at ay kabit na natin yung ano, yung filter sa ilalim. Yan oh. Nakabit na natin diyan. So yan, ilalagyan muna natin ng ano, ng 6 na litro. So yan. 6 na litro muna tayo doon mga ka-road trip. Yan. Ipisto ko lang mga ka-road trip yung tripod natin. Ayan, kitang-kita mga ka-road trip. So lagay tayo ng lalagay natin yung mutol mga ka-road trip, mutol. Yan. Ito 1 litro yung isang ganito. So yan. Yan. So lagay tayo 1 litro. Oops, mayroon pa palang ano to, isa. Kalimutan natin mga ka-road trip. Yan. Nakalagay natin dito mga ka-road trip, tapos yun i-blow natin yung ano, i-blow natin yung engine niya ng ano, ng hangin para medyo malinis. Bira ako mag change oil mga ka-road trip, kaya ito focus lang tayo sa ibang trabaho. Yan, sa tagal ko ng panahon na di nakapag oil change, kaya naninibago mga ka-road trip. Siguro mga nasa ano na siguro 7 years na di nakapag change oil. Kaya naninibago mga ka-road trip. Ayan, nakakuha tayo. Naubos na natin yung 1 litro.
Pangalawang litro mga ka-road trip, double check natin kung ito ba talaga. Double check lagi natin mga ka-road trip pag change oil, baka kung iba yung may buhos natin, di sayang lang. Uulit tayo niyan. Ayan. So ang capacity nito mga ka-road trip nasa 7 liters. Pero try muna natin yung 6. Tapos saka natin i-gauge yan. Ayan. Ayan, nakadalawa na tayo. Nakadalawang galon na tayo. Per liter, 1 liter lang kasi. Yan, pan 3 litro mga ka-road trip. Motor yung ginamit namin mga ka-road trip. Hindi mo asa ulo talaga yung mga technician ay mo kuha dyan. Paano? Gano'n na namin. Tulo. Di na kami ta? Kare. Di na. So kung sa filter, okay na? Ayos na ito na. Nagutan mo na to? Tamang ubod sana. Sarado ka na dyan? Tama na. Saan na sukuha? Saan na su filter? Ay so sakit? Sadi pa ganda. So kung ka na dyan? Oo. Sadi pala yun. Pana amo di sa pusat ko na to. Jadi ko adit. Ay wala sa sana dito na to. Pusat kita. Wala. So yan, pang-4 na litro na mga ka-road trip. Yan, pang-4 na litro. Karga na natin ang karga para mabilis. Yan. Dan nakasungaw? Sakto na yun. Ano? 100% up to. Ano ba natin? Basta ako umugot. Bukod. Ano dyan? Sa pangunom, saan Sarado kita? man eh. Saan kita magkuha? Saan kain ko? Filter? Yan, pang-5 mga ka-road trip. Double check pa na uli natin. Baka ibang... Butangan mo na unom. Oo. Diretso unom. Unom may kabang ay. Hindi ba ko sa dito? Oo. Unom sa naman na, tapos kabang sa filter. So yan, pang-5. 5 na yan. Yan, pang-6 mga ka-road trip. Double check ulit. Parehas. So 6 na litro mga ka-road trip. Mayroon pa tayong isa doon. Pagkatapos nito i-gauge natin. Hintayin muna tayo ng mga ilang minuto para bumaba yung yung langis lahat. Tapos saka natin i-gauge. So yan, hintayin lang tayo ng mga ilang minuto. Tapos i-gauge natin mga Pati ka-road ka trip. ba ay unom ka ba nga? Ha? Unom ka ba nga? Matanta pa? Kung ano tayo? Pero kung kasan unom ka ba nga sa tagin sa Ano mo natin? sali na. Ito na. Ito na rin. Kasi ito pala ito lulunadan mo. Hindi na. So yan, tigbakan ko muna. Ito na. Hi, ka-road trip!
Ito pala si Papa Manoy. Yan si Papa Manoy, Ito. nakilala mo na. God bless. I love you all. So yan mga ka-road trip, at i-gauge natin kung gaano na nga pakaano. So ito yung mga sasakyan namin dito mga ka-road trip. Kami-kami na lang yung nag-change oil. May gamit naman. So wala pa. Hindi ko mag-gauge mga ka-road trip. Mga ilang minuto pa mga ka-road trip. Yan, i-gauge natin mga ka-road trip. Oh. So yung mga gamit pala namin mga ka-road trip para yung pag-angat, hindi na kami gumagamit ng jack. Yan ginagamit namin ito. Yan. Plastic lang yan. Di mo na ako sa Ramp. kape? Ha? Pangapin so. Yung cover. Ramp yan mga ka-road trip. Ang tawag niya. So yan ito. Yan, ramp din yan mga ka-road trip para hindi na kami gumagamit ng jack. So yan, abang-abang lang mga ka-road trip habang pinabababa natin yung ano, langis. So lagyan pa natin mga ka-road trip. Kulang pa ng konti. Ano na lang. Kapangan sa natin. Ano na yun? Bawal yung napagkuha. Pagsukulog. Kapangan. Sana. Hindi ko na tinanggal suot ang aning magsarado pa rin dahil. Sakto na yan. Ito pa. Okay. Ayan, ito rin. Sabi ko po ito. Sabi ko, sabi. Yan. Sabi ko na ito. Pag kuha, kung na rin pang-rugang-rugang. Pangrubang-rubang na. So, yun. So yan, sakto na siya mga ka-road trip na nasa ano, maximum, full na. Akin na, sprayan tadi ko mo. Sprayan natin yung engine. So yan mga ka-road trip, at yan, maraming salamat sa pagsama sa amin. So yun, kasama ko si Papa Manoy. Lat ko na lang bro, lat. Adiya, maulog. Yan, kasama natin si Papa Manoy. Maraming salamat mga ka-road trip sa pagsama sa amin. So ito, isprayan pa namin yung engine na ano lang. Yan, mandar na mga ka-road trip. Ayan, salamat.